Tatay Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Makulay na buhay mga kabeli. Morning po mga kabeli. Kaya mga kabeli, nasa palengke tayo. On the way tayo, Masantol, Pampanga. Food charity. So overload to mga kabeli. Panoorin nyo. So nasa Riot Market tayo. Pipick up tayo ng karne. Manok sa pipick up tayo ng kailangan natin dahil in-order ko na kagabi. So 400 food pack times 2 yung chicken nun. So kailangan natin ng 90 kilos na manok. Thank you. Madalumdum pa dam. So time check tayo, alas 4 ng umaga mga beli. So yan, si Jampol naman na mamimili ng gulay. May sibuyas babang pa doon? Meron pa yata. Yes. Pero na kahit na ako yung braso lang. Kalate. Sigurado na ako. So beli yan. Sige. Ayan, goma, Paul. Kumuha. Hand gloves, meron ba? Ang gloves. Marami yata ang gloves eh. Okay. Bye! Balita! So si John Paul muna, ayan, nandun, bibili. So gising ng alas 3, biyahe ng alas 4. So in time, ano mga beli, kailangan po 10 AM tapos tayo, nakapack na lahat. So in order ko na kagabi to, sana nakagayak na. Yun, kasalukuyan natin ginagayak yung sa atin mga kabeli. Morning, morning. Happy birthday, Ate Day. Yun. Siya may birthday. Sisoy. Sino ba may birthday? Si Ate Daisy. Awa, si Ate Daisy. Akala ko si Ate. Yan na yung sa amin? Oh, yan na, Naku, ngayon pala nag-uumpisa. dumating yung manok eh. Tanghali mga manok. Tayo tayo dyan. Eh mga kabeli, hintayin lang natin. Gano ramen? Mga kabeli, malapit na. So Lapit na magumaga. malapit na magumaga. So late yung deliver ng chicken mga kabeli. Magkano nga yung kilo ng manok? Gano ramen? Ito na po. So mga kabeli, tumaas daw yung manok. Michael, paano yan? Ha? Yun talaga. Ano, 30 pesos. 30 pesos ang tinaas. So mga kabeli, 30 pesos ang tinaas ng manok. Ang gasolina, ano? Alam ko talaga yung manok. Sardinas na lang ang ulam. Sardinas na lang ang ulam. Magkano kilo ate? Ha? 185. 185 ang kilo. Pero hindi tumaas na yun. So mga beli, 185 ang kilo ng manok. Michael. Kaya mga beli, ito 90 kilos ang order natin kaya ate. Tapos pork giniling yun, para sa spaghetti. Yan, shoutout Kuya Aris. Hello, Kuya Aris. Kuya Roy. Hello, Kuya Roy. Yan. Martin na lang si Dad. Yan yung mga mababait naming mga kuya, saka si Kuya Rod pa yan. Okay mga beli, kita-kita na tayo, Masantol, Pampanga. So malapit na rin matapos. Thank you. Mima. So yan mga beli, okay na tayo? Hello,
Roy? Roy from US na lang. US. Thank you very much. Si nanay mo, yung viewers natin. Hello, Nanay Deli Katakutan from San Nicolas. Hello po. Thank you. May mga belly, nakakuha na natin yung 90 kilos. So time check tayo, alas 5 na. Biyahe na tayo.
sa Makabebe namin mga kabeli. Shoutout nga pala kay Babang Bato. Babang Bato, Lacanlale. Lacanlale family ng Makabebe. So ayun mga beli, nandito na tayo sa barangay San Agustin, Kaingin, Masantol, Pampanga. Yun. Shoutout. So time check tayo. Yun, malabo na yung relo ko. Nagtutubig. Alas 7, 6:50 ng umaga mga beli. Dyan lang ang inaantok. Kamusta dyan? Bagong gupit, mabuti ka pa nakapagpagupit. So mga beli, contact natin dito si Ma'am Lisa. Yun. Ha? Oh, sino yan? Hindi. Kaibigan. Oo, kaibigan yan, kaibigan. Lapit ka dyan. Kamustahin mo, kamusta? Kaibigan. Yun. Anong pangalan? Mark James. Kamusta ka? Okay lang po. Napagsalita siya. Nanay po kaya? Lola po. Lola. Basketball? Opo. PWB po. Opo, PWB. Yan, basketball oh, laro. Ha? Ayaw? Tutod na naman dyan. Sige, Mark Christian? Mark James. Mark James. Sige, mamaya Mindilo ko. Marunong ka mag-basketball? Marunong ho. Hindi ba yung mapalas mo? Okay, mabeni mamaya. Okay, mamaya Mark ka. Anong ano niya, Nay? Cerebral palsy din siya. Cerebral. Pero nakakapagsalita siya, no? Nag-aaral. Sa SPED po.
Sa SPEB. Okay. Ma'am Lisa, good morning po. Ayan. Napalaban na naman kami sa Hindi naman. Dapat doon kayo sa sa... Dike. Kasi pag papunta ako rito, talaga nag-aabol ako ng oras. Kaya... Pero nakita ko isang araw nasa Makabebe kayo. Makabebe po. Opo, Dalayap. Okay mga Beli, magsiset lang ang Team Kabeli. So si Ma'am Lisa. Ayan, si Ma'am, shoutout natin yung natin, yung sponsor natin. Ay, nga pala. Thank you kay Ngin USA. Mga sponsor. Yan. Ayan, may tarpaulin sila. So mga Beli, pagkita ko lang yung tarpaulin ng sponsor natin. Anong bansa po sila, Ma'am? San Francisco. Ayan mga Beli. So ito, Kaingin USA. Yan. Sponsor by Tita Mem and Presi Bautista, Lodi Flores, and Domi Flores, and Ging Gagdi Marlon Biray, Remy Sanggil, saka Baby Ablolo. Ayan, Kabeli. Ayan o, galing feeding program. So mga Beli, ito overload to. So spaghetti, tapos 2 chicken, meron silang sesto. Okay, set muna tayo. Thank you. Ayan, natin dyan si Mark James. Pogi, oh. Special. Nagbabasketball, nabuta ko dito sa event namin sa Masanton. So yung isa sapatos, di ba? 2 yun. So yung itim na binigay mo sa akin, binigay na natin. So 2 beses ko lang naman sinod yun. Ayan, pinalitan natin sapatos niya. So marami naman tayo sapatos sa atin, Jeva. Mark, thank you ka, Mark. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat ka doon. Ayan, Lola po. Ayan, nagbabantay sila ng mga palaisdaan dito. Ayan, nagbabantay tuwing umaga at nandito si Mark para mag-basketball. Ayan. Thank you ka, Mark. Special needs siya, Ate Jem. Thank you. Yung sapatos na itim, binigay natin sa kanya. Thank you. Salamat po. Ayan, thank you po kaya. Salamat po, ate. Kuya Roy, Musni, thank you. Ayun. Nagkabagtap. Ayun mo. Mga kabeli, good morning po. Yan. Okay pa. Do, yung nang kung dyan. Good. Kirish. Ayan. Putame lagi yun. Kirish. Putame lagi yun. Kirish. Good. Morning po mga kabeli. Apa? Jangan. Pagi. Mga bali, start na tayo. So nagpapakulo na ng pasta si Michael. So time check tayo, 8:00 na ng umaga. So hindi na kami naglagay ng tent, gawa ng cover court naman to. Michael, good morning. Hello po, bago po ipasahan namin yan. Kape. Kape. May kape. Wala po ito. So mga bali, doon na nagpakulo ng pasta si Michael sa baba. Okay na again. Kaya dyan, nandun, Yung mga bili, meron tayong extra. So, di ba nagdalawang event kami ngayong araw na to. Sila Jepoy nasa Lubao, Pampanga. Tapos kasama niya si Ingo. Tapos kumuha siya ng isang driver niya. Dala si Bea. So abangan niyo po doon sa vlog ni Jepoy kung ano nangyari sa kanila sa set nila ron. Tapos mga bili, si Balong kausap ko kagabi. Yan may trabaho po talaga si Balong kasi. So pag wala lang siyang trabaho, doon lang siya sumasama sa atin. So yun, panay-panay po yung mga project nila ngayon. Kaya sabi niya, pare, may gawa kami, kaya hindi siya nakasama ngayon. Yun. So ayan, may kasama tayo, pamangking ko din po. Morning Ayan. po mga kabeli. Tres. Yes po. Shoutout mo teacher mo. Shout out Sir Francis. Yan. Second chance ko. Anong course mo? Criminology po. Sa mga beli, estudyante. So mga beli, estudyante siya ng criminology, nagpupulis. So yun.
Ayan, at least pandagdag baon. Makakuha siya rito ngayon. Yan, tapos mamaya pasasayahin ko kayo. Yun. Mukhang na-miss niyo yun ah. Na-miss po namin yan. So si Jan saka si Adam, nandun sila naghuhugas ng manok. So tayo dito nagre-ready. So yan, alam nyo na to, chicken spaghetti, overload. Grabe to. Shoutout mo, girlfriend mo. Shoutout, Nicole. Yan, shoutout Nicole. Pabait ka. Yan. Okay mga belly, kape muna tayo. So may nagtitinda rin sa kabila ng coffee. So kakape muna tayo. Spaghetti, pinasang dati. Mga kabeli, Ilang kilo yan? 20 kilos na spaghetti. Ilang kilo? 20. 20. Ba't nandiyan ka? Mas madali para hindi ako mabalyan. Ah, Oh, ganyan lang ang mga kabeli, oh. yun. Oh. Tapos, ulit. Balik, ito, oh. Sabay na po yan. Kasa yung 20 dyan? Kasya po yan, eh. Hindi po. Mag-adjust lang po ng konti. Ha? Oh. Oh. 9 lang po yung kasya. Hindi pwedeng 10? Hindi po. Sige. O sige, punta ako muna sa chef na. Babay muna. Thank you. Babay muna. Bye-bye, mga kabeli. Sige. Yan, good morning mga kabili. Yan, more blessing na naman. Salamat. Yan, mga kabili. So itong manok na nasa harapan natin is 400 pieces na cut. So 800 pieces ang kailangan natin. So dalawang ganito ang gagawin natin ngayon. So mamarinate muna natin to. Hinugasan pa ni Adam yung 400 pieces. So 90 kilos lahat to. So rock salt mga belly. Black pepper. Chicken powder mga belly. Nor seasoning. Toyo, nor seasoning to, toyo. Ay. So yun lang ang marination natin mga belly. Gamitin mo ba ito? Yun na. So yun mga beli, okay na itong ating marination sa manok. So itatambay muna natin siya at least 20 minutes to 30 minutes. So gagawa na tayo ng sauce. So yung second batch na ito, ganito rin karami. So yan. So ano to mga beli? Bali 800 pieces na manok ang piprituhin natin. Okay, marinate muna natin in 30 minutes to 20 minutes. Beli, start na tayo. So, spaghetti sauce muna tayo habang nagpapakulo ng pasta si Michael. Cooking oil. So, ito mga beli, pag napuno natin ito ng sauce, estimate ko, actually, ito kasi pagkalahati mahigit ito is 300. 300 no, Paul? Opo.
So pag napuno natin to is 400 food pack na spaghetti. Sauce ang magagawa natin. Star margarine mga belly. Garlic. Onion. In Tagalog, Sibuyas. sibuyas. Yan. TikTok. So yun, Beli. Yan na. Papupulay lang natin yung bagong sibuyas. Tapos, yan na. Sunod-sunod na to. Tawag yan. Ayos. Hi po muna yung mga kabeli natin. Thank you po. Yan, shoutout po sa Thank you po. lahat. Ewan. Yan. TikTok. Ito. Yung mga beli, gisa muna natin. Okay, balikan natin after 5 minutes. Yung mga beli, okay na yung bakang sibuyas. So, ginilang, dyan, pasok. Pasok, dyan. Okay, labas, dyan. Yung mga beli, rock salt. Black pepper. Yan, tagap. Okay mga beli, tatakpan muna natin in. Dami na to. 5 minutes. Okay, 5 minutes. So yung mga beli, okay yung kiniling natin. So maglalagay na tayo ng mga sauce. Diyan. Yan, nilagay. Beli, maglalagay na rin tayo ng ketchup. So ito mga beli, pan 20 kilos ang gagawin natin. Kuha. Yan. Sayang yung katas mga beli. Yan, kapit. Okay na yung sauce natin. So maglalagay na tayo ng hotdog. Hotdog ni Jan. So nagtira ako ng konting hotdog para in case na tapusin yung sauce natin, makakagawa agad tayo. Chicken powder. Black pepper. Asin.
Michael, pangalawang set na doon mga Beli. So time check tayo, 8:40 ng umaga. So ito, pag natapos natin to, magpiprito na tayo ng manok. So tapos, packaging na sila. Mga Beli, maglalagay tayo konting tubig para lumabnaw. Okay, pakukuluan lang natin to. Tapos ha? Titikman na natin. Titikman na ni Jan Jan. Okay mga Beli. So yun mga Beli, okay dito ka to. Spaghetti sauce natin. So titikman na ni Jan Jan saka ni Tres. Yan. Mapali kayo, mapali. Sarap naman. Okay na po, Abeli. Sarap. Okay na. So yan, shoutout nga pala kay Dexter Marjare. Dexter Marjare sa misis niya, taga Masantol. Thank you. So mga Beli, okay na yung spaghetti sauce natin. So, yan. Mag-start na tayo mag-prito. Mga Beli, start na tayo mag-prito. Naka-first batch na tayo sa fried chicken natin. So magpapang na sila, sila Adam. Kasi Michael. Wala. Mga Beli, naka-isang set na tayo sa fried chicken. Okay na to. Tapos dito, nung ginagawa nyo po, ha? Para po ibigay sa mga bata. Basta po. Yun oh. Wala po. Galing ah. Kaya dyan ang ginagawa ko dyan. Ha? Diba? Kasi baba daw. Pasibaba. Yeah. Ano yan? Kasi baba. Keso. Ate ko nyo. Tikman. So mga Beli, binisita tayo ng napakabatang mayor ng Masantol, Pampanga, Mayor Tonton Bustos. So mga Beli, siya yung pinakabatang mayor sa buong Pilipinas. Yan, so yan. Mayor, magandang araw po. Magandang araw po, kuya. Baka may gusto kayong batiin yung sponsor natin ngayon. Opo, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng Kaingin USA na nag-sponsor po ng ating feeding program ngayong araw. Maraming bata po at maraming matatanda ang magiging masaya. Kaya salamat din po sa Kabeli. Yan, thank you. Napakaganda po ng inanda niyo po para po sa mga kababayan namin sa bayan ng Masantol. Ayan, thank you po, Mayor. Maraming salamat. So mga Beli, si Mayor, siya yung pinakabatang mayor ng buong Pilipinas. So proud ako at namit kita, Mayor. Thank you po. Thank you. Ayan, ganun din ako sa kapitan at mga kapitan. Thank you po.
Thank you very much po kay Ngin USA. Sila rin po yung unang nag-donate sa barangay namin nung Arco. Hindi ako nakapasalamat nung time na yun. Ito na siguro yung maganda magkakataon. Maraming salamat po. Laging pagtulong sa barangay po natin. Thank you very much, sir. Salute. Mayor, maraming salamat Salamat po. din po. Balik lang po ako. Gawad, thank you. Okay, ha? Ano? 100. So, pag nakompleto yan, folding tayo. Tapos, ano na tayo. So, ma'am. Ayan, si Ma'am Lisa, siya yung contact natin mga kabeli. Ayan. Agawad. May na po yan. Okay. Po natin, Mayor Tonton Bustos. Thank you, JC, sa iyong introduction. Kay kakataong pong kapitan at kanyang pong barangay officials. Sa ating pong sponsor, ang Kaingin USA. Sa ating pong nag-cater, sa Kabeli. At syempre po sa ating lahat, bayang mag-rush ng abang po kay Katamongan. Good morning! Pre, kumalang kayo tingin, talaga po kapampangan. Kapampangan, so pwede magpapampangan po na eh. Kaya po kasi dalawang barangay, pre po kayo naman Tagalog na ba, ito na kapampangan. Kaya po may utang po pa po. Siyempre po, bago po magsimula, kaya kung makuha tama, no? Sisikod ko po, kaligay kata pong mga tuwa. Kaya rin po sinagusin tingin. Kaya pa po naman po kaya kayo. Good morning po, ma. Kaya po kuya ko, kaya babaw kayo ng San Agustin. Bayan babak po ulit, kaya kayo. Siyempre, pagpugayan tayo po, at pagbigay tayo po sa lolo. Kaya initiative, kaya effort na po ni Kaingin USA. Bistaman at sulang po ng bansa. At rin pa rin pong effort na makantini. Tanong kayo, nakapasaya na po. Reng tao po, kaya rin pong barangay San Agustin. Kaya sabi namin po ditang na ako po nga ang pamanika, maluto na lang po, kaya rin pong sponsor na po rin kay USA na po. Pero po, puli ko po sana mga Tita Kama, no? Banta naman, mabsita na sigmura, mabsita pa puso, mabsita pa isip. Ito po yung lalakad mo lagi. At Kapitan, salamat po din dahil pauli mo naman, may kamakaninig pong program rin kay USA. Kasi higay po talaga yung mamaya desisyon. Nung naalala po rin marapat kayo kung barangay tamo. Kasi remind ko na po kanina, dapat rin programa kay barangay, kay ngayon naman si barangay, tumatagos sa isip, sa puso at sa sikmura. At ngayon, tagos na tagos sa sikmura, sigurado ako ka. Kung man po mayroong magkukulang, si Kapitan ng tawagan. Ayos po ba yun, Kap? At apalan mo naman, i-Kapitan po pala, mag-sponsor yan ng mga drinks na po. Kaya rin taga San Agustin Kalini, na rin mga awang nanong, kasi bubuhay mo yung bilang pong Kapitan. Asahan niyo po, kayo pong kapalan ko, kaya po barangay San Agustin, panayaw po nga kay Kenny. Nung ating kayo pong question, nung ating kayong putang, nung ating kayong daing, idiretso yung po kaya kami. I-promise po kaya kayo, Aldoldo, gang ng oras, gang bengi po yung ganing Aldoya, gang 10 oras siya, patsya po may kailangan lang po ng taga San Agustin, panay po nga Ching Munisipyo. Ito po yung promise bigay kami. At saka po, miss ko na po yung mamyalong gaining covered court nyo. Agkat yun ako ng mamyalong ulit, banda naman na. O sige, set tayo po na brother. O itana, at hindi mo may nagat ka na ako. Kaya po ma, ima, panay makasmile, mahihawa ko. Siguro po, mag-upisa na yung kanya ninawayan. Pasibayo po, pasalamat ko kayo at talagang araw naman tayo. Kiratabong penga akong bayong masantol. Luwid kayo man po, luwid niya po yung bayong masantol. Salamat po. Okay mga Beli, uunahin na natin senior. So, naka-ready na kami. So, time check tayo. Alas 10 ng umaga.
Yun. Meron na tayong 200. So nag-iusap si Kagawad Lisa kung pwede unahin na natin senior. Ateng, paano na lang kami, pa-assist na lang kami yung mga sesto, lagay natin doon. Okay. Hey mga Beli, game. So senior citizen muna po. So hey, mga Beli, shoutout ko lang po yung mga sponsor natin. Kaingin USA. Yan na. Program feeding dito sa ayan, Kaingin, San Agustin, Masantol, Pampanga. Yan na, Ging, Gadi, shoutout po. Marlon Biray, shoutout po. Men and Mers Presi, Bautista, Nolde Flores, Domi Flores, Remy Sangil, and Baby Ablolo from USA. Shoutout po, maraming salamat po. Back to you, bye. Thank you po. Kaya mo po magbilang ko po kayo, huwag na po mga katuwa. Alam mo sa inyo, anak, ay ba na rin mga to ay naman na eh, kung nalalabangin. Pinagyan ko, siksikan, dia po, hindi na kayo buwet. Anak, ay madaling mga to eh, hindi na ba? Wala kayo ba? Doon ka magmakaroon kayo. Barangay, barangay, barangay. Jadi, jadi. Ato po mas ram kayo na kita pumalik ko akin. Hindi mga po rin, hindi natin kayo kita pumalik ko. Tama ka na eh. Sisiran mo na, tapos saka yung itang kayo po mamabot ticket, hanggang na lang. Pamilyo! Pamilyo ka naman yung papaman ng stop. Okay, hindi po. Pumila kayo. Kayo? Ikay po ating ticket, magbilang ko po masarmas. Pamilyo ka stop, karima yung papaman. Teko kasi pumila, teko po kasi pumila. Teko po pumila, para pinay masisipit yung lagi ako. Hindi na ako po. Hindi na po po, pumila kayo po kasabas. Gas ko, pumila. Pumila ko po masabas, bigyan ng kobo, nawating kobo ticket. Isabi kayo po.
Ingas na, pag-iyo, maraming kong pamungan, na yung kakanan. Barangay! Yung bago sa wala sa mga busayan. Kita po magkaya. Bumukuha na ng ticket niya. Bumukuha na. Pabde, mo pa may karang-karang yan, mo pa may karang-karang. Karibangan mo kayo, karibangan mo. Ate na may karang yan, ate na pangarap yan. Ate pangarap yan. Karin kayo, hindi na kayo, hindi. Nampa mo yung strap? Barangay, pamilyo! Eh, panginisan! Yan mo rin mga katuwa! Tayo pa naabot? Abang isla, tayo pa rin mga katuwa! O, sama sa Diego Pina yun. Itapos senyor. Magsasabi niyo po, makasabas po Pina. Wala ko sa anak na mo kulit. Anak, tabi ka dyan, doon sa likod. Mabibigyan kayo pagkatapos ng mga matatanda. Unahin natin yung matatanda. Pamilyo mo kayo mga Pino, pamilyo mo kayo mga Pino. Pwede mga tres ka bang bagay kami dyan? Wow!
Hindi pa po. Sabay din ticket. Barangay, makisama si Pila kayo. Hindi na hanap yan. Pila-pila na talaga? Pila-pila na yung baka, pila-pila na? Diba, paano ko kayo maring anak? Kaya ba na rin mga katuwain na naman? Anak kayo, mga kanala. Kota may gisa na po naman ang kosel mga yan. Kota kayo kumita ka rin. Hindi ka kosel mga yan, mamaya. Saan na kita mapupot? Wala. Wala, ang straw. Pag-ibig niyo, Pantapsi. Sabi sa straw. Kadogeski. Wala na kanya, no? Eh, pumayari. Kuha ko na yung kanal. Kuha mo yung kanal. Kuha na ako. Kita kayo anak, kota kayo pamuan. Ano kita kayo, bila kayo kaya rin anak, kota na rin anak ating kayo na. Kayo ating kayo anak. Yan, bila kayo, bila. Anak. Doon kayo, pila daw, pila. Oh, good, good, good. Anak! Bawal yung mag-counterpart. Kaya kung pila ka rin, okay ka kung pila. Hindi na ako wala. Kasi sesto. Lahat ng ticket mo. Sige po. Kaya kayo ba nang kare? May kayo mag-training. Magpila kayo nila, magpila kayo nila. Magpila kayo nila, magpila kayo nila. Tugal mo. Muna kayo. Bumalik ka. Mama ko. Ito mo, tugal mo. Alis. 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 Magpila kayo. Dito na rin. Patang may kakay. Kaya tatatakan. Ganyan. Yeah, ito po, takayan. Baba, matras ka mag-ya. Amo! Magpila kayo. Okay, amo, kayo din eh. Kita yung dalang ka rin. Dalang. Magpila kayo. Saan kayo nagpuha? Sige. Tugal mo. Totoo, pamo! Samahan, pila. Isa. Pamo, hindi pa. Okay. Ayun ka sa leste. Yan. Ito. Okay, kita yung dalang. Sino ba ako? Kumakayo. Kumala ka, sige. Yeah. Amo. Tugal mo. Tawala mo dito dyan. Kwa. Sige, kwa.
salamat. Kape. Mag-repack na po. Repack na ba? Mga yung extra po. Hello, Papa, daka na salamat keng inyo yung tawag. Karing barangay sa Nabiskin. Sana balang bulan. Tuloy-tuloy tane. Oh, guwapas. Uy, kayo sa sexy ka, alo? Uy, mag-vlog lang. Makain niyo ko lang yung mata. Oh, pilali ka. Oh, ya, lihat na. Anak. Oh, lihat ya. Kapali mo naman eh. Nakakik na kamo. Kapali mo eh. Jangan lalim. Oh, boleh mana nak kita nak? Baik. Lepas itu mana pasal sekolah. Gibritan mo na ako. Teo. Dia mau ngap dia. Dia mau ngap mo lang niya. Pakai. Dia pati. Ito na. Ayun na ang puro tangat lo kanina na. Hindi lang yan. Okay, pila mo pa kanina. Kami na, nagdata na kayo. Pasyal mo na mo no, tene. Kamu ba na yun? Ano pa process to? Oh, wala. Tatlo na eh. Ano ko po ang spaghetti pumalot na yan? Ako na eh. Apa na yung guy na? Apan. Galing kayo! Nakulit kayo? Wala mga kabalaya. Yan. Okay. Ano ko sila pa ka? Abre, ano ko sila ito? Yan process to kasi. Danom na mo. Ayun eh. Kailan mo? Danom na. Bilan na. Okay ka? Wala na, Wala. wala pala din. Ito. Kunin ka naman eh. Amo ba mo? Oh. Yan. Ito na kayo. Alam mo ba mo rin? Ano yung minigay sa pag-ibig? Kaya rin eh. Pupulutan ko din. Napalaman na eh. Iwan mo ng iba kung hindi babalo. Ito pa yun. Oh, doon nakakapat pa. Namin yun. Oo, Ben! Sila lang kayo? Dito pa. May kasala niyo. Pinases mo yun. Muna ito na tayo. Muna talaga mag-dili. Correct! Talaga mas... Salamat.
Kaya pa? Kaya pa. Ha? Kaya pa. Kaya pa? Salamat po, ma'am. Pamilang pa doon eh, masalamat Ayun po, hindi na makalalaman. Pasalamat na kayo. Kaya po. 1, 2, 3. Oh, salamat. Wala. Buta akong dili. Ako ang mingan. Maraming salamat. Ulit na po, ulit. Ulit. 1, 2, 3. Salamat. Ay, hindi po na dyan mo pa. Happy birthday, Aaron. Happy birthday. Namasin mo yan, Ken. Masama namin kayo mo. Kaya sumapanda ka muna. Dito. Konti na lang. 50 pieces na lang. 50 pieces, sandang manok yun. Sandang manok? Oo. May dala-dalawa eh. Grabe. Salamat po, amo. Salamat po, amo. Uy, harap po ka. Harap pa ba? Gina, 1, 2, 3. Oh. Gina, thank you, amo na mo. Ay, pita na. Salamat, amo. Pita mo. Dakal po salamat, amo. Gina, lakad po salamat. Salamat ka. Sing. Sing. Isa mo, sing. Gusto mo, okay na ito? Salamat ka. Ganyan eh. Ay, ganyan ka. Tama, ma'am. Ayun. Continue mo po. Ako mabakin. Hoy. Salamat ka ano? Oh. Dalawa. Ay, maraming isa mo. Salamat, amo. Kayo. Thank you kay Inilay sa'yo. Ganda, nakikita ka kakay ka. Oh, dua. Salamat po. Gawin ka. Teka lang, wala. Wala na kwenta ka na. Kaya, kaya. Mukha, ganpinila. Sabi Mikey. Para kayo, komedinan. Oh, sige ko may pinulay ka. Salamat. Oh. Balikan dewa. Patay bila na. 1, 2, 3. Yata kay Bara. Manok. Go. Mga kaway. Sige, sige. Dantayan mo ang manok. Dantayan mo ang manok. Ibiasa na. Dantayan mo ang manok. 1, 2, 3. Dalawa pa. Apat. Dalawa muna, dalawa. Dalawa. Tapos may apat pa. Hindi ka na ba? Kanya pa yun. Apat. Naraman sa sana. Ano ba? Ano na? Amuhin ko camera, palatin pa. Mamaya ka pa.
Dalawa muna. Ay, pasalamat ka muna. Isa. Ay, thank you. Mars, isa. Isa lang, akin na yung Oh, isa lang, isa. ito sa naka-green. Pasalamat ka. Dalawa, ay tatlo. Tatlo. Salamat ka na, ito na. Paulita ka kung hindi ka pa pasalamat. Diba yung ilaw ka? Isa. Ay, panigaran ka, salamat po. Sa dyan mo na yun nyo. Isa pa isa. Salamat po. Netong. Salamat ka nito. Dito kayo kasi. Dito. Yan, ginagawa na yun. Ang dalawa. Tingin sa'yo. Salamat. Dalawa. Isa, hindi naman tingin na ito. Ini. Oh, makuha na ka. Manahin lang na malago. Manahin lang muna. Naman ang parang Isa. Salamat kayo yung mga malago. Ito sa'yo. Salamat kayo sa Dalawa. mga. Ulit ang ticket. Gusto nyo kayo? Ticket. Metong. Metong. Pasalamat ka doon. Salamat. Metong. Metong. Ilan? Salamat ka. Oh, metong. Tatlo. Salamat. Tama. Tatlo. Lo. Tatlo dito. Metong. Lo, tara. Isa. Metong. Wait ang last. Adwa. Dua. Yehey! Nangyari. Adwa. Oh, metong. Wait, awa. Ilan lang ka? Apat. Tatlo. Apat ba no? Alo. Sa akin. Wabi mo na naman din eh. Puti. Hindi mo nabi. Apat. Apat. Ano pa na ko eh? Yan ang pa ni ba? Apat mo. Yan na lang, spaghetti lang. Spaghetti lang yan, ha? So ayun mga Beli, so tapos na tayo magpakain ng overload na food charity natin. Yun. Yan, so shoutout muna si John Paul. Shoutout po sa 573J Mendoza Construction Company. Yan ay company. Yung bilihan po ng mga Yan na. construction, concrete. So sa Riot to, no? Sayat po. So 573 Mendoza Construction Company, Construction Supply. Yan na, Princess Ganda and Jenny Sexy po. Yan na, Princess Ganda and Jenny Sexy. Kaya shoutout din po sa Army ng yan. Arayat. So sa mga taga-Arayat to, Army. So 2L2 John Ray M Initial 71B. Yan, from Arayat. So mga Beli, tapos na tayo magpakain. So magpapaalam na tayo kila Ma'am Lisa, kila Kagawad Lisa, saka sa mga taga-barangay. Yan, Ma'am Lisa, maraming salamat po. Yan. Thank you po. Kaingin USA, maraming salamat po Kagawad. Salamat. Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you muna kami. So mga Beli, natatapos lang namin ng event dito sa Kaingin, Masantol. So yun, thank you Men Bautista. So nagbigay siya ng 4,000 para sa team. So yun. So yan, 4,000 para sa team, tigpa 500. Tapos yung tira panglalans namin dito sa KFC.
So yun, tigpa 500 bawat isa. Okay mga Beli, so hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. So, ano? Yan, shoutout nga po pala kay Ate Kylie Caparas ng Masantol. Yan na, ate Kylie Caparas ng Masantol. Saka yan, kay Dexter Malyari ng Masantol. Yun, so mga Beli, thank you. May bago po tayo. Yun na, yan pamangkin ko, extra po. Walang pasok ngayon, sinama natin dahil kulang tayo sa tao. Okay, ingat na lahat. God bless all. Thank you.